So I get up there and I'm standing like this in front of this rock, and I am freezing. The waterfall's right behind me. I am just frozen. This guy walks up behind me. Ito sa 1,000 trail, sila may-ari, US base. Ah, kanya pala. Ganun ba? They have their own ano? Siyempre, their own rules. Ganun ba? Ay, di ba dapat nandito sila? Dapat sila ano? Sabi nga ng ano, bakit na binabago pa nila eh. Saka yung pounds. Kasi saka ito nagpa-pounds pa kita. Next time, ganito na bit-bit nila Alice. Yung mga ganito. Ito, cute. May kitchen. Mahal din ang pabayad. Parang house mo na din yan. May konti tubig. Dahil mainit. Yeah. Parang mga alien tong ano, puno ano. Parang mga alien, no? Oo. YouTube! Magsasubscribe ka. By membership yun eh. Ay, ano? Tinira mo ba kami? Ang tubig? Oo, meron. Meron pa, ha? Meron ba? Oo, wag na kayo. Yeah. Malayo pa talaga. Ang tama, pagdating natin, gutom tayo. Can I see? That's not a chocolate. Walang kakain doon. I know, baka pagdating natin, ubus na. Naubos si TJ. Bear pala. Ay, nandun pala sa TV. Here, ask your doctor if it's right here. May patingin na. Yung 1,001 steps na. Pinunta namin yung hilo. Kaya ko pala. Ha? Wala eh. Hanap. Oo, nakita mo yung matanda, no? Diba? Tanda na nun. Hindi, practice din yan eh. Pilig na ako sa'yo eh. Practice. Eh, malapit na tayo. Kayo, mga kayo dyan. Madalas kayo. Oh my God. Diyan lang kayo tatayo. Come friend. Oo. Balik sa ano, ang bata ho, picture mo, picture mo.
Everybody used to go up to it. But it is worth it. Dahil daw po, maraming sabing tubig. Tinunta natin ito dati. Tinunta natin. Oo. Ang araw. Sarap kumain nito. Tutok. Pagkatapos nila. Ito,